So yan, magandang morning mga master. So ito na yung pinakahihintay kong video kasi ngayong video na to ay magdo-documentary ako kung paano harvestin yung mga abaka na yan. Yan. So pipiliin lang natin yung mga harvestin na kasi sobrang damo. Yan, makita. Shoutout nga pala dun sa nagpapagawa ng vlog, video dun sa pagpupulwib daw ng Yamaha Vega. So, yan mo master pagka nagkaroon ako ng customer na ganon, so magbablog ako. So sa video na to gagawin ko isa paano nga ba ginagawa yung Manila hemp o how to produce. Ito mayroon na siyang mechanism mamaya, so ako pupwesto dyan. So ito yung mga abaka, harvestin natin ito. Kukuha muna kami ng daw yung patungan na to kasi sira na. So ayun, malamang mapapalaban tayo nito. So abangan nyo mamaya, maghapon kasi kami dito. So ito yung bali yung nagtanim kami dito dati nakaraan ng mga niyog eh. So abangan nyo. Mga master, sad but true. Dating tinanan na namin to ng mga niyog. Wala eh. Inanuhan daw ng mga baka. Ayan, puro na siya damo. Yung nyug, ayan, makikita nyo yun oh. Wala na, kinain na ng mga baka tapos puro pa damo. Dahil napabayaan din namin, so napakasad ng katotohanan. May mga bunga na rin naman ng nyug. So, bali kay papatong lupa. So, tanim kami nung unang pandemya pa lang. Wala na, nasa na yung nyug dyan. Gaganda pa naman ng tubo. Bali, matagal akong makapunta dito eh. So, baka pag magtanim pa rin ako ng niyog dito. Huwag tayong magsawang ipanakaw yung mga niyog. Dahil huwag tayong magsawa kasi sila din naman magsasawa niya na yan. Kinuha. So, matagal kasi kami dito bago makapunta. Minsan buwan. So, yun, napakalungkot na. Ayan, so ito pa. Matagal na gagawin to. Baka sisira to ng isang grass cutter. Ayan, no? Tingnan nyo yung damo. Yung sa sagingan, di pa nga ako doon nakakapag-vlog. So, ito pa. Magandang talian dito ng baka. Kasi malayo. May 5 kilometers na yata to sa amin. So, yun mga master. Kasi napakaganda talagang manggubat. So, mamaya papakita ko sa inyo yung tinanim kong kahoy with, hindi ko alam kung 15 years na yan or 10 years. So, puntahan ko muna. Yun. So, dito naman, may mga saging naman dito. Sabi nga ng nanay at tatay ko nung araw, magtanim ka lang ng magtanim. Balang araw, iba ang aani dyan. Joke lang. So, huwag tayong ganong mindset. Siyempre, walang nagbabantay. Walang talaga mangyayari. So, ayan o. Bali, tinanim na nila yan. May pili. Meron ng mga napipitas na bunga. Yun, shout out sa mahilig sa pako. Eto. Marami dito niya. Yun, si Papa naglilinis kasi dati niya itong tinamnan. Puntahan ko yung mga tinanim kong kahoy, mga master. No? So, ayun. Napadaan na tayo. Ito yung abaka. Magandang klase ng abaka to. Yan, yung mga simulayan yan. Yan, isang yan. Pagka, bawa ito, hanggang dulo na yung kanyang, ano bang tawag dyan? Upa sa Bicol dyan eh. Bakbak, ano ba yan? Binabalakbak yan, ginagawang handicrafted. Yan yung mga hinaharvest. Yung mga ganito, hindi pa. Kasi yung bata pa yan. So, ayan yung tinanim nating Jimelina. Oh. Tingnan nyo. Alam ko 15 years na yan. Oh. Dati kasi may kalabaw kami. Sabi ko, talian ko ng kalabaw. Madami yan. Siguro may 20 rin yan. Jimelina saka mahugani. Ayan, ito matigas siya na kahoy. Yan, so ang taas na. Sa Bicol ay kuyaw-yaw yan. Yung puting mabigat pagkabasa. Pero pag tuyo na, ang ganda niyan. Ayun, Jimelina. Ayun, may dalawa na akong malaking mahugani. Ayan. So, nakakatuwang isipin na yung tinanim mo balang araw, makikita mo na eh.
Sabi ko kasi nung araw, may pamilya ka na, pwede mo siyang gawin pang bahay, di ba? Mga furniture. Tapos hindi gaanong nadamo dito. Malaki na pala. Malaki na yung kanyang puno. Ayun. Diba? Mga master, dahil sobrang init at pawis na rin tayo. Grabe ang damo dito. Alam na natin, magbuko muna tayo. So, buko muna tayo mga master ha. Merong yung mabababa lang na nyug na maliliit. Pang tubaan lang yata to. Sakto na to dito sa kinuha kong kawayan. Banata natin yung buko kung ilan kakayanin natin. Ang dami niya ng mga nabuhay na ayan pang pananim. Yan, pag nandito pa ako na lockdown pa dyan sa Manila, tanim ko rin yan siguro, ang dami. So ayun, nung binagyo yung Bicol, tingnan nyo yung mga nyug, nanunumbalik pa lang So ayun mga master, kuha muna ako, sabay inom muna tayo. Oo na. Sobrang init talaga. Ito yung buko mga master. Napakasarap, ang tamis. Mamaya yung gagawa na kami ng kasi gagawa lang ng yung panggawa ng hibla ng abaka. So ako pa naman ang mag-ooperate nun. Medyo mahina na yun si Papa. So ayun mga master, pupuntahan ko muna at magbubot ako ng kahoy. Tapusin ko lang itong buko ko. Sarap, maliliit lang naman. So alam nyo na, hindi ka legit na taga-bundok pag hindi mo alam to. Wala tayong kutsara. So alam nyo na mga master. So sige mga master, kainin ko na muna to at sarap na almusal to. Alas 10 na yata So ayun, kainin ko muna. Yan, ginagawa yung bandala. Ayan, yan isasalang. Ito yung abaka. Gagamitin sa nakapagod maghakot. So mamaya tatanggalin ko isa-isa yan. Mamaya videohan ko paano ko tinanggal nakapagod maghakot. Galing doon. So ayan. Mamaya ilalagay na yung talim. Ayan. Sobrang pagod. Yun Buddha. Piso. Po. Ano? Pwede po. Kaya ka mag-isuglig sa purong. Hindi po ba? Ako ang tubig kasi. Ano?
May kakulaonan. Maligdi ka sa inot ang bumala. Gam. Maluya. Maluya ang nga kang ano mo. Ay, parang. Piso. Hindi sa poon. Nakulaan ko na. Yun na dyan na. Nakulaan ko pag yan. Oo, dahil kang bala duman. Kaya ayos na. Bandala. Oh, pwede na. Master, dahil time check is anong oras pa natin? Mag-aalas 11 na. Sayang muna tayo. At mamaya sigurado, ayan, medyo pwede na. Meron na tayo nagawa. So yung per kilo niyan is 100. So medyo pag mahina ka, siguro mahirapan ka sa 500 maghapon. Kaya ko na tagal-tagal na. Di tayo nakakapag ganyan nga, gawa ng bandala. Dito sa Bicol, ang tawagin yan ay bandala. Sa Manila, kung baga tawagin yan, himp yata yan. Himp, baka himp. Maraming klase yung ano himp eh. So, dahil lockdown, alanganin bumalik sa Manila. So, ito na muna tayo dito. Magaling ka, yung 10 kilo. Is maghapon, di maka 1,000 ka. Tuyo na. Magaling yun. Kung mag-aano ka pa, magtatabas ng damo, tapos mag-harvest ka niyan. Ayun nga, basang-basa na yung damit ko, nakaisa na, bihis na ako kanina. Ayun, simula naman kasi sa ano yan, alam ko naman. Pero yung paggawa niyang anong yan, yung parang makina na yan, medyo di tayo maalam dyan. Pero pasaingin mo ako yun, maalam ako niyan kasi pagkain na to eh. Unahin na muna natin to. Tignan natin kung ano yung ulam natin kasi yung hinintay kong ulam kanina wala eh. Ayun, nakapagbaon tayo ng with chicken. Laki me, mamaya. Tapos, ayun, preska tuna. Saka, trip ko yung ano nakalimutan ko yung sili ito. 5.5 transformer, dalawa. So, ito na siya. Pagka papatuyuin pa yan. Pag natuyo yan, yan yung ginagawan lubid. Mamaya, bibidyohan din natin pag di-deliver na natin. Sa kapag babayaran na tayo. So, ayan yung ano ko. Hindi ko alam yung Tagalog yan sa Bicol. Loknit yata yan. Yun mamaya, yun, inipon ko na yan yung kaninang video ko. Doon ko yung kinuha. Ako na nagtabas niyan. Binanata natin yan ng puwada daw kung tawagin. Lahat na nakataas na ang balat. Putol. So, ang susunod niyan, 1 year yan. Kaya magtatanim tayo malamang yan. So, yun muna master. Kasi tanghali na, unahin ko muna sinaing. Pero habang nagsasaing ako, medyo gagawa-gawa ako. Habang kahit pa paano may konting madala na. So, mamaya ulit. Pero ayan, meron na tayong finish ito. So, papatuyuin na lang natin to. Basa pa kasi siya. Ito na yung ginagawan lubid. So, mabebenta natin siya na mahigit 100 pesos yung kilo. Ginagawan lubid yan. So, ayan lang. Medyo ang sakit na ng katawan ko ngayon. Hindi na sanay. So, ayan. Yan yung pinagkuhanan ko. Ayan. Puro ganito na rin yan. Gaganyan na rin yan. So, ayun. Magmerienda na muna tayo. Chicken nga lang kaso kanton. Ayun. Chicken siya kaso naka-plastic. So, ayan. Primitive muna tayo ngayon. Ayun, marami pang lilinisin. No? Ayan. No? Mapapalaban pa ako bukas. Parang gusto kong grass cutter na yan bukas. Ang sama sa... Hindi ako sanay na nag-itak gamit. So, bukas grass cutter na natin yan. So, ayun lang mga master. Sana may na-share akong video to. Kasi matagal ko na itong gustong gawa ng vlog. So, ayan, meron akong konting na ayun, yun. 1 kilo na siguro yun. Tapos, yung konti. Kasi inaayos to nasira kanina itong Ito, ngayon naman, ito naman nasira. Nabali dun sa mga master. Papakita ko sa inyo yung
paano ginagawa to. Yan. Ayun. Ayan siya. Meron na akong ginawang konti. Tapos ayun na. Meron na akong madadala mamaya. Siguro may 1 kilo or 2 kilo na yon. Tapos ayun na yung susunod ko. Yeah. So ito yung inaapakan dyan para umangat. Yan. Ito yung mismong kumakagat dito. Yan. Ginaganyan yan. Yan. Tapos sihilahin mo nito. Yun. So ganun lang kasimple. Pero pag hinila mo, napakatigas niyan. So ayun. So wala kasi akong taga video. Bali kahapon pa kami meron ang dalat nung kahapon. May 2 kilo din yata yun. So 200 pesos lang. Hindi naman diretso. Sana ngayon makadami. So ipapakita ko sa inyo kung paano ginagawa talaga yan. Ganito lang yung ginagawa. Tingnan nyo maigi. Pasensya na wala akong damit kasi napakahirap nito gawin. Napakapawis. Ganun nyo lang. Ganyan. Yan. Talaga yung mga legit na mga mahihirap. Kailangan alam na to. Yun. Yan. Ayan na siya. Yun. Lalagay mo yan dyan. Yan. Isa pa. Ayan. Yung mga may itim, inihiwalay din to. Ayan. Ito, maitim to. Ihiwalay nyo rin to. Kasi hindi siya pwede sama sa puti. Kailangan pag maputi lang kasi pinibili din naman yan kasi bihira. Nalimit yung mga puti. Yung pagkapangit, balik ulit natin. Pangit. Yan, tanyo. Napipilo siya, nahihibla. Tapos balik. Dito naman. Gaganon nyo lang to. Yan. Yan. So, sanay na sanay pa rin tayo nito. Kahit ilan taon ang lumipas. Ito, itim. Simple gawin tong Abaca Manila hemp na to. So ayun na yung susunod natin. Pawis na tayo. So Bicol ay nakakahingal. Sinsya na muna. Titinan nyo kasi mga master, ang Bicol isa sa yan, nagsusupply ng mga Abaca products kahit international. So, kasi yung Pilipinas, tropical country. So, dito sa Bicol, madalas tag-ulan. Kaya, titingnan nyo yung mga Abaca, magaganda yung tubo. Kung hindi pa yan binagyo, lalo nang mas maganda yan. Ayan. So, ayun. This is how local farmers produce Abaca hemp or what we called in English Abaca hemp or Manila hemp yata yan. Kilala yata yan sa ganung tawag. So maraming proseso yan. Gaganon mo. Yun, sasalang mo siya dito. Ito na siya paglabas. Hanggang sa ayun niya, bibila din mo. Yun, pera na yan. So, ganon siya kahirap gawin. So talagang ako nga, hindi ko kaya yata maghapon 5 kilo eh. Mukhang iyak tayo nito. Ang puti niya tingnan. Ayan o. Ngayon ko lang yung ginawa. So, ayun lang siguro. Mas maganda sana mayroong suporta ng gobyerno para mapalago. Kasi ngayong pandemya, humina yata yung yung mga handicrafts. So, naisipan ko kasi lockdown pa ngayon. Ano ba ngayon? September 15 na yata. So, lockdown pa rin sa Maynila hanggang katapusan. So,
Tagal ko na tong gustong gawa ng vlog. So ngayon ko lang nagawan para maipakita natin na kahit na mahirap tayo, handa pa rin tayo maghirap. So ayun lang gusto nating ano dito. Kasi dito tayo nagsimula, dito tayo nang galing. Mas magandang binabalikan pa rin natin. So hindi sa kung ano man marating natin sa buhay, hindi na tayo gaganito. So ayun, kahit na ganun pa man at ganun nga, gusto ko pa rin balikan yung ganitong trabaho. Papapawis. So ayun lang, salamat sa panonood. Huwag niyong kalimutan na mag-share and subscribe sa aking channel at marami pa tayong video na gagawin mga master. So abangan nyo kung magkano ang kikitain natin pagka ibinenta ko na to. Kasi pandemya walang pera eh. So naisipan ko na gumawa ng abaka na ito nga sa bundok. So galing sa bahay siguro maglalakad ka ng 3 kilometro makarating ka lang dito. Ganon. Ganon siya kadali sabihin. Pero pag gagawin mo na, nako, ayaw ko na lang magsalita. So, ayun nga, magtatrabaho na ako kasi sana maka 5 kilo maghapon kasi kung 100 kilo, di may 500 ka. Eh kung dalawa kayo, 250, talo pa nga. So, kailangan pa natin sipagan. So, hanggang dito na lang mga master, ano.